Start ako. Start ako.
Oo, dahil. Bueno, cuando yo nació año po, ¿verdad? Oh, al baño. Al baño. Ay, hoy paano nangyari kung ano naman yung Rio? Ano nangyari kung yung mga ¿verdad? Pero, uy, video ko. Sabi ko,
No. Yun ang bawas na. Maura ko na ate. Kasi wala ko na kanya rin. At least naka kaya. Ay, kung sa'yo pa. Ha? Alam mo, kung bakit yan na. Ayan, helicopter mo na. Ayan, mga na.
Kurang mo kulay kung sila yes eh. Yung lugar to na yung alay. Magarayo yes eh. Kaya nga ako ni García. Kaya maganda ito. Kaya maganda ito. Lali, lali. Lali, lali. Lali. Sama ko na dyan na. Hindi tapos ano ba? Hindi oh, dapat hindi ako yung pala. Oh no. Hindi ako mag-yung pala dito.
Ay, sa akin ko, boy. Ay, good. Nausog ka na sa ulo yan. Taiwan, boy, you are. Daw ako nga dito. Parang ay, kasi balik-balik ako sa mga. Pagkat na rin. Sama niya pala ko. Ay, dahil dito ay ganda sa mga niyo. Ay, buwara. May wala sa mundo. Ayaw ka ginagawan. Ha? Eh, ginagawan mo tulog. Berat man. Berat man. Nakatay. Bawala ka ng panggalan ko. Sir, sir, ayun. Compose, malaki sa bibir, sa mga mga ribuan na lang ako. Nagpalago na ako. Kaya may ako sa buwara. Klase ka daw eh. Daw eh. Daw eh. Klase ka. Ayaw mo nag-isay dito sa blog. Alam ko na sa blog. Nariyaw na ako nag-isay. Oo, nilabot dito. Nagkakan ka tayo. Ano, ang ano? Iyo ka, ano malit daw? Nariyaw na ako ito. Buwara. Dapat ay kitang ka. Kaya ba tayo? Yaw. Siya ako. Sabi na. Yan ba? Buwara ka na dapat ako. Yan ba? Nag-describe ko. Pero nag-view ako.
Outlet sa Sapor. Tapos, sulok pa. Yan. Ano oras na tayo? Ito mo. Ano oras na? Ha? Ano oras na? Alas 11, sakto. Nalalandoy. Oo, napalandoy. Hello. Yan na, tamakang kami. Ano po doon? Sino? Nagpapot ko po sa city. So, Pag-ano ano yun eh? na lang ko dito. Wala na, wow. So, bro. So, baka lang po. Ito, Coke, ano, soft drinks, tapos, ano, subot pa, balik na po. Pakala ko sa kanila. Pakala. Yo, ano flavor gusto? Ano? Ha? Oo. Tapos, hindi ako flavor sa ano. Mati ano gusto niyo? Hindi ako sinam.
Yan, nakakota. No, no. Ano yung kailangan?
11:30 na. Ano, hindi na dyan baka mag-chat ko ka. So, ang account. So, hindi sa'yo na magamaan. Ano ito sa'yo? Ay, kay Giselle. Ito. Ay, papakinggan mo niyan kaya 11:30.
Hindi mo pa natin. Kasi sa naman sila mga jowa. Jari, naka uniform. May pangalan ang likod. Abang yang. Ako magaling din wag ako maghawon. Ay wala kaming klase. Wala kaming klase. Walang klase. Wala sa aga, may klase pa sila. Kami mo! Ano nangyari? Meeting kami. Scout. Siguro yung nakaka-scout na. Oo, sarado ka sa buka. Sarado yun. May surya naman si Lula din. May ano da,
may basko. So, pinto, dahil nabubuksan. Kan nagkag-carryboard doon, nabuksan. Natatungan, ano yung mabuksan? Ano ano man daw, wala ka. Kain naman pa ako dito. Kauli na ito. Oo. Sundo na. Hindi mo malaman. Magtaraw ka na muna. Sumunod lang. Ang dami sa to. Ha? Ay, maraming cake. Ang kita ka? Guys, maraming ako sa Ang 20. Oh, tingnan eh. Na libre din para. Pagkabot na, dahil. Dali na, pagkabot na akin. Ate Matisya, kundyon ko na sana. Dali na, dahil magbayad. Bahala ka, ibang isip ko.
Wala. Hindi ka na tama mo. Pero ako na radyo. Open time sa... Jangan ako. Tatry sa 40 yan. Tatry, hanap ka na. Kasi, maali. Ano yung ginawa ko? Ay, sa 3 ako kayo. Doon, 5 na sana kami. Sige. Doon, 5 na sana. Ano natin? Okay, ka na, babe. Okay, ka na, babe. 1. Ako. 4. Ay, tawan, sana. No.
PC core. Score ka. Kaya pala din ka nakakapag-online, magdalag ka ng hindi ko na ayaw pa. Hindi ako na dumaan. Ano ka mag-sampok ka mga yun? Ano pwede? May nakakapag. Pwede ka sa page ko na video. Video. Pwede ba ito ko ano ba? Yan? So, all of Ilaw ko yun, singin ko. Like, tayo na ba ano, nagdarang? Now, mga say, ano, France? Ano, ikaw, di mo nung ako na, exam, ano yun? Ano yun na, puta na lang, ay, pero, pinakagabos niya, just 7. Sige na siguro. Yung mga din smart. Zero. Yeah. Ilang mga may ano, hirap. Kaya na kayo. Sa doktor ko siya, ano mo mga din smart? Ano, hello, Mark. Ano lang, Mark. Mark.
Mga event. Kasi, ano yung kasi lagi yung may gitna. Ilang ko dapat ito yung menu, may ano, fountain, pakulo, tapos pagiliw, ano, pinanaw, isa na. Ito pa ka, Jason, hindi yan. Hindi mapakala. Saan ang makasay mo? Bimbit. Ano pa rin sa upa? Bimbit. Kaya, chabi. Balikan si Dani ko ng Chaba? Balikan? Bakit? Ano yan? Tignan mo lang. Chabi? Chabi. O, diyan ba ba? Ano maging Chabi. Si. Chabi. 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 Ano? Isa dua? Katuon ko na lang. Gusto mo na ito. Ano ba yan? Yung ano mo? Yun nag-arrange siya nagdala niya. Hindi niya agad siya dyan. Madali yun ang kanya. Hindi niya makaya ka dyan. Bado. Ang kabol mo, amor niya. Alat. Ano? Diyan peso, bin. Peso, eh. Tuminig-minig-stereo. Tuminig-minig-stereo. Para ito, bin. Sorry. Ay, nako. Ang ganda naman siguro.
Bigyan nga si Amir. Tatatat. Tama, teto. Wala, lumit ko po tayo. Lumit ko. Tama, sa akin po. Pero ano yun? Wala ito. At sa number 3. Number 3. Ay, number 1. Okay, may oras ka pa ako sa. Basta sa number 1. Ito mo ako stage. Ano daw? Mabuno ako dun sa'yo. Ito akong flow Maria, Maria. Ito din ang bibig niya. Nagano ko. Isip na may magi. Alat. Oh, safe. Mag-iba ako dyan ako. Safe. Siya ka ba? Akala ko nasa lugod kayo no? Uy, no, di ron. Kay ticket. Ano ito pala Kasi nag-account na di ron, no. Hindi mo na pang gamit ah. Pero gawin na. Nagwasan nila. Ayan. Safe ang account yung duga. Ang year na. Oo. Aliyan na. Ano kaya nga? Ang year na. Oh, dali na. May school na pa kami. Sumayin ka. Sumayin ka. Aliyan na. Hindi ako sa'yo mo kung nga, hindi na eh. Ayaw mo na ka. Parang no. Hey! Text ba gani? Isikil. Dali na! Ang proud side sa COVID. Ako baka sabi niya. Go. Hindi talaga pwede kaysa ni Jitro. Ako na na hay. Ano daw, ano, pag... Nana! Ano yan? Ano yan? Oh, free XP. No. Ano? Lahat sila. Ay, ganda mga dati mo. Feeling lonely, I don't wish
Hmm. Allowance mo. Kainin, tangal pinakalangal ka. No word. Pag siya kung ano, may ako. Ano yun daw? Ano po, ano? Ano yun, si Amir? Alam mo sa may day ko dyan. Ano? May day ko dyan si Guard ba na cylinder? Alam mo sa may day ko. Ano ka na ba? Silas ko na ba? Kaya pati ka na pinagin na. Makulit na tayo. Gusto ko na ito. Buta ka! Yan ang Bintay, humor, iyan. Ay, ay, ang drama. Maganda bro. Ang panay bro. Wala sa luto mo. Let's say, ano? Wala sa luto na. Hello. Ayan na. Marunong ka. May day mo sa bro. Ano pa nga ngayon? Amir. Amira. Amir. Amir. Akala mo sa kain. Ayan na ito. Yun. Mukhang ba no? Yan.
Hindi, dali niya. Ito, dali niya. Ikaw, drop, ikaw. No. No, no. No, no. No.
Ang siya meron. Palo? Palo? Ano? Ano? Parang balot palo. Balot, balot, balot. Ano palo tuloy? Iso! Ipon na! Isang ipon na! Ay! I'm here, I'm here, I'm here. I'm here. I'm here, I'm here. Buwan si Mama. Balat kayo lang. I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. Putang mo. Yeah. Woo! No. Woo! Ah, panot! Panot na! Panot na! Dahil sa inyo mo! Ah, panot na! Dahil sa ako nila! Ah, panot ka! Hindi, wala ka nagsigit. Dahil yung panot ka! Blok ko kayo sa hindi. Sino ba iba to? At ikaw na lang gusto mo. Magaling ba ito? Diba? Iyo ba iba ka? Wow! Bye-bye.
Sino maklaro? Explore siya ngayon. Alam mo, wala na siya nila. Ito, nagkakalimut ako. Umalis na yan? Yan, ang taon. Ako yan. Ini dah, dah, ada dah. Apa mana? Apa ada dulu? Nanti kita nak. Ini bayaran kau. Wala ka na nangyari sa ikaw. Kamu nak ulang? Kuhan mo na, ang isa ko. Yo. Nanti kita nak. Bayaran. Pero yung mga dapat may usos ang kumapon. Ulang. Bakit? Kasi ito gusto lang ano. Bayaran ako sa Wow, may data ko. Sige, balik mo lang may ulit. Kasi anak na. Nanti kita yun. Ang isa ko. Siya. Oh, hindi na yan ako sa school. Wala na, nag-depression ako.
Wala sige na ako mawala na sila. Nawala na sila. Ano mana kami tadi? Mana na ba? Bawa na ako lang dito. Hello? Ako. Hello, Jan. Hello?
Pinsan mo, makatak. Wala ba na bibigyan ng loro? Basta may kusina. Hindi na mag-inom sa mga tubig. Para wala ka, ano ba, Ito yung loro. Kaya ako naman kami ano. Ito may kusina. Kaya dati tuloy ko na. Uy! Start na! Ano talaga? Ayos na yan! Wala kang ano eh.
Alam mo na. Ang pananood ka. Oo, pati tayo. Eric, kan, meron ko lang din ko na pinakyan. Uy, dyan ka! Pupungan yun! Gata na daw, pumasok ka lang ng street. Kaya mali, kaya nagapangadon. Tapos mapagkaroon pala. Oo, Wah, kami nagpapatid mo. Wala ka lang. Umulong ko kasi mo. Bubo, kasi mo natin yun. Yaw na. Yaw, natibusap ka na. Luwas na. Tararem! Barawas na yan o. Plastic alpha, parawas na. Plastic alpha, parawas na. Nakalaban, nakalaban. Wala na ako lang. Wala na talaga siya. Frank! Ah, tulay! Nabukas na lang po. Eh, matalo na ito sabihin. Ayan! Ayan si Jay! Oo, hindi siya support. Ay, sabi na, ang gabi. Ito na na! Di pa kaya i-announce. Diba, tama ka pa yung ano niya. Ano mo siya ilog? Aling ko lang ang tama. Huwag kayo sa kasi. Para sa kanya magtamahan ka. Hindi, mo daw ko mag-usap.
Ikibo mo di kino. Ayun, hindi mo ko dyan. Kaya, sakit. Well, wala, makinig ka. Sage, Kaya, tanawan ako. Mga Kaya, Sage, kinta ano nyo. dyan? Oo. Kaya, Sage! Ako, natabi yan. Ah, please! Ah! Totoo na daw. Totoo na. Habol ko rin. Uy, nakabot pa. Yun na, ang ayaw. Yun ako na, nasampakan. Nakababa pa ang ayaw. Sabihin, basta na. Ako'y sabog na. Habang buhay na sa'yo. Ako'y sabog na. Pagayaran mo na kasunod. Okay, sabog na. Di ba nagsakat? Di ba nagsakat? Sarap pa si Jay. Di ba magsakat? Para dapat mawala na sila. Dan ang Jay, ano yung kapwa? Habang buhay na sa'yo. Mag-ano, tarong na, mag-magandang ng ano. Tarong na, mag-magandang. Gutom mo ako rin. Ito na. Habang buhay na sa'yo. One. Nagkadal sa CJ. Ayun. Sa iyo ito. Sila. Good. Gusto ko na pag-down ko. Ano na? Nakiking tuwa ako. Dahil mo na nakikik. Aram ko na ko na siya. Kaya mabot. Nagpanak pa na ko na sila sana. Huwag na kasi di dito lang. Wala ba? Wala ba? Hindi. Ito pa ang hayop mo yung kanya. Lip na, lip na, lip na, lip na, lip na, lip na. May pasok ka naman dito. Napatuloy kami kambal. Wala ka mong kabit. Naman ang Tutod na yung anak ko na mga... alam ko ang picture ko na. Picture ko na. Walang yung Nice. Matulisit na ako. Tutod na. Huwag na si Jay. May aram ka mayaman na. Mapirahon. Ikaw maano. May aram ka. Sige. Ika, kakuya. Kaya madam. Kaya madam si. Ka na magdaram. Nagpili namin magdalita mo. Wala dilo! Woo! Kaya nasigada pa. At sa'yo isigaran nga. Kuya mo. Payo. Bakit mo lang? Okay, diyan ka sa ano, ituan. Uy, ko na dito. Uy, hindi ka na rin na. Uy, hindi ka rin na na. Uy, hindi ka rin na na. Yan na sa. Ayun, tago sa train. Saan? Ano sa bawas na ito? Na? Right now, ang bawas. Hindi matapos. Sasabihin. Ay, Okay.
message. Ay, wala kayo mag-isama. Woo! Daw, papulang mo ko. Wala lang makapas dyan. Ah? Kaya marami na nga. Ganito lang. Ganun kalaki ang bahay ng lolo ko. Ayan. Parang sa ano. Kuya, Ayub, yaw na pala. Nakinayaw na pala sa Ayub. Maribubog ka! Yung ka! Nagpa-black light daw. Ah! Yaw sa ano? Yan daw. Saan ka magbawas? Sigurin mo ako. Ah! Yan! Wala ka pala niyo. Ito ako. Sinunod. Sobrang laki ng lola ko, or sobrang laki ng bahay ng lolo ko. Papasok ka ng 2015, makakalabas ka at 2020 na. Ganun kalaki ang bahay ng lolo ko. Kasi, pag nagugot ako, sabi na, butin mo na natin. Kapag nyo, nabasa yung masipon. Masipon, yan ang masipon. Ang laki ng bahay ng lolo ko. Makapasok ka ng 2022, makalabas ka, 2022 na. Nakikita lang ngayon. Ah! Sobrang laki ng bahay ng lolo ko. Makakapasok ka 1992, makalabas ka 2022 na. Alam mo kung bakit? Nakatira siya. Kita ko na. Pabuhat sa sabi dyan. Pabuhat mo ba na ito? Ayan si James! Hey! Ayan o. Tama ba ako dyan? Likod mo! Natarama na kaya. Ang laki ng bahay ng lola ko. Kapag sa pati. Makalabas ka. Parang kalaki ang bahay. Yeah. Arthur. Wala na ito na Hindi ka na para gumawa mo dyan. Para magkabutin yan. Kaya mo, mag-asa sa pinakatangkulin. Ayan. Ton! Nice one. Iba sa taas. Oy na. Diyan ka sa stage. Dadang ko na. Lubos ka. Ay. No! Ton! Laki na.
Oh, iyo. Sobra ka. Wala ka sa mga kailan. 24 ka po. Ha? Alam. Naman na ka na ba? Yan eh, bitaw ko itong kaya. Tira pa lang ko sa iyo. Tira pa lang. 120. Bayan itong pinaso. Andito ako, Koy! Andito pa ako, Koy! Sintay. Kirinig ako, sintay no? Buwa! Wala mo sintay ka. Yung mga kibandit talaga. Andito ako, Koy! Yaga pa ako, Koy! Yan na, Koy, mga bata. At andito nga niya ako, Koy! Para joke, Koy! Diyan na, mag-fish pa. Pwede sa tubig. Pero mas nakapalit tayo. Ay, sobrang laki ng bahay. Ano ako, ang kawali ka. Baka di ko kayo magandaan. Ito ko nene. Sobrang laki. Kaya na ako. Wala ka, Serge. Okay, before, ano dyan na, boy? Tira ko lang. Yan na. Okay, next, ano? Naopen na itong ka? Baloy na sa kuya ko. Ano ka kaya? Ang tatawid sa wan.
Eh, el tendero que es ayaw mo din. Ako mag-iwan kayo. Ako din ako naman sa meeting. Pwede mo ba? Yelo. Ay, din. Din. Nakadaog na rin. Open sa one. Yan, ano? Open sa one. Doon, sunod yung mga sa nakag kita. Yo. Para pang yelo. Open sa one. One ba da? Yon. Ayan na. Hindi ka na magpalibre. Sumili ka na sa Papilino. Baka na nga ipadi. One na. Ay. Kaya mamapatugod lang mga ano mag-ano. Share ko na. Wow, okay. One nagpapabili. Wala to. Nag-store niya lang ito. Ikaw ka. Siya sento sa iya. Tapos na ano. Makita. So, di ko pala nila ako sa'yo. Pena. Kailan yung ulo? Hindi ka digdig. Gusto niyo naman. Ay, nalala sa wardrobe eh. Nuna. Pagkari ang puda ako ito. Ikaw, no. Lumakalag mo na? Oo. Wala ko na na. Maria ka, Rico. Yan. Oh, ilang galok na. Okay. Okay. Ito minsto. Sarap wala. Anong puda? Puda. Mangga. So, kining ko. Puta na ka ng
pa. Sila. Pidata. Tapos na. Hindi mo tapos ko kaya din. Nakapakapulan. Di ba yun daw? Oh, naman nakapulan na ako. Dito, nalima mo. Lagi na rin, yung 51. Nani, ulan na naman. Yan na sa mga tambang. Pero pizza ka pinababa. Uy, pag may nakaganyan ako. Luwa ka na. May ang balik na niya, nagdali mo sa akin. Ay! Alright. Oh, may sabi ko sa yun ang sarap. Gid na. Gid na. Sabi na to, nasa. At nasa to. Pinalagit kita na ang ano. Ay, ano? Bakit kami no? At nasa to. Dahil lang nasa to. Ano, mga atata, mga atata. Ano, makakita ko to. Ano din salo? Mabait na niya, tapos kita ako. Yaha. Ano, Dati. May time, may 7, may the 1. Avatar to. Three times a day. 5 times a day. Pangalan lang ako. Bila siya nakakapag-redirect di tapos gago na kasi raid. Stress raid.
Hindi nga eh. Bidaw na bidaw. Kaya ako pala. Kaya ako pala rin. Ano, ang, ano mo, so sa, Makakata natin ko dito. diba, kinain. Unyo. Yes, God. Ako yung ako lang 95 na oras. Ako? Dahil pala sa ko pala yung iba. Ano? Ako yung ako ko pa sa mga Oo! Yan, sabi ko. Sila kasi para kang gumag.
Hindi ba? Hindi, mataon sa kanser niya. Ang kalakot mo. Ano yan? Yan. Okay. Everyday. Seven kutsara, pwede na. Okay na to. Ano, tignan na ako ano, liver. Yung to, tama. Yung tinutulungan ako niya. Ikaw. Wala ba? Wala na liver. Iwan ko. Ayun ko talaga. Hindi ba? Ay, hindi nga naging one. Ay, hindi nga naging one.
kitchen mo magaling yun. Minilito ako doon. Oo, nagkaroon ko niya. Maganda ko ito. Dahil pagabili mo siya. Damuwa.
Warat na kayo. Hindi na kami pinag-isip. Ayan yung bilabas ka. Paling mo din na rin. Iyak kami sa magkagawa daw. After ko sa iyak. Ayaw. Pero makanin yun. Lagi sa tayo. Hindi mo na dapat yung hindi ba ano ka? Saan sa pagkakao?
Wala na sa likod. Ay sa ayaw sa ulo. Wala makapila. Also, nito, yan ang ilaw. Ayun. Nagmula na. Balong. Iba po. Cloud. Line. Ganito. Ng ano ang line.
Bentuk bagapan mo, Wala like, naman sa kanan sa maganda ito. madaling yung mind ko. Yan ang tawag na ano. Oo. Guys. Joke! Nagkasusuan. Nagkasusuan. Magkakagadi. Nagkasusuan.
gini. No, ini guna. Wala gini. Wala gini. Ayun sana.
Ikaw, are you House, magkakap natin.
Hello? Ano gunting ang sa'yo mo, Nash? Anong gunting ang sa'yo mo? Okay. Okay. Ano ka lang kasi sa'yo? Ang bakit? Sa'yo? Sa'yo ko ah. Ang ganda sa ano? Hi, man. Ay, nahulog mo na. Oo. Ano, kuya, bitin mo ano, Ano yun? yan o, sabon mo. Nasa ng sabon. Tulog sa boy. Hoy, Kuya, kuya. Ayun na yan ang kapanan mo. Benny. Ang burat ng hayo. Masundo ka, Jake. Masundo ka na. Ang ako. Night, night. Ipon pa. Bigla lang ka kahit nagkakula ako. Muna nga, pati kaya sa CR niya, titig, garangan ko na yung ayo. Okay, kalang perual.
Narinig ko na nagsisigaw ako. Narinig ka na. Lagat. Yak mo. Ay, ano yan ka? Ano to wala ka? Hindi mo nga. Ayun. Takot na. Ay, siguro na. Manapos sila. Ay, kalas gusto mo yung issue, di ba? Alas gusto sa corona na siya. Ama yun. Ay, nagawin ko naman.
susunod na. Ang piso mo di ba yun? Kasi di mo ako kaya bro. Hindi mo ako bro. Dahil kung buwan ko sa ako. Ayos pa yun ang kasama bro. Ako nga pala yung para pag nakalong mo wala sa wala ng pagkikita sa para pag natalo mo wala sa pagkaganang Pero yung driver yung dilaw.
Yeah.
akong nakikita, walang duguan na walang sa tuloy. Kung wala akong umiiyak, gusto bakit natin sa magkita yung pwede hindi makapalitan. Ako sa langit. Sorry, Dom. Sorry, Dom.
Out na sa to. Ano ko ba ito? Wow! Bawal din po. Dahil sa inyo.
Nung sa ibang country, sana. Dahil kasi na. Grabe man eh. Ano ka? Nasabat mo ba kung may ano na ka mo? Hmm. Recognition. Eh, sabihan na, dahil saga. Pansan lang, dala. Hmm. That's fine. Ang buong sabi. Meron ako kami ng flight. House flight?
na, madamog ito. Sato. Ay, hindi. Tapos na yung mga ay, mo ba yun? Wala ba yun? Video? Oo, video ko. Ito, ano kayo? Baka sa uli mo pa ya.
Bumaba ka na. Tulog ka pa ba? Wag ka nakasama. Tapos kasi visit. Puro kayo mga dope, nakakatawa. Kung magbabasa ka, dapat yung nakakakara. Mukha ka pa. Kasi hindi mo mukha. Uy! Oh, wag ka na kumasa. Kahit na ba't mo mo? Tawag na nga sa
na ulit. Let's mention ulit ang malulote. Ang magiging yung pala ko siya. At pinagawa na rin sa FBI. Kung may mga galit, kung may walang galit, hindi ko tapos. Alam mo kaya. Ang gold meat. At sige po beer. Beer. Ako siya ba? Ano ba siya? Hindi pa ko lang. At lovely friend sa ako. Wala ka na ko ulit mo. Mali na klase ka.
Ay, mag-ano ka sila? Mag-good ka lang. Sana ako ka. Kaya, Tangin na nag-leave. Hindi ka na ako na nagtagal. Hindi ka na nagtagal. Shane! May palawa. Ano ba ito? Ay, Sabado. ano lang? Ayun. Kaya ako. Nay, Ha? ano ka mo? So ano yan? Ay, ano? So, recognition? Ito, hindi magandang konsisa yun. Hindi pa muntik na sa kayo. Hindi ko nga, nagkasaramuni ang nagagit na gano'n. Magwan ka. O kaya ano, mag-share nila ng Ben, hanggang 5. Ano ka? Alam mo kung ano ba to? Ikaw. Yung maganda ang Dapat kita. big deal. Pero sa kanila mag-asal Pwede. Sabi mo, paano ko siyo, mapuran sa kahit pala na ako. Tandaan na yung mga paligid ko. Hindi ka mag-ano. Alam mo kung ka mag-leave na ako mag-ano. Ano pa mas skeleton mo? Ang hayo. Pwede yun. Pa. Ay, baka ako nagdadaan. Uy! Ang hayo na wait pa noon. Isip na gano'n. Kung ano pa yung magamit yung ibang ano? Kanina ako, papakayan ikaw. Bakit mo ito ka na? Uy! Direktan! 0 minutes, 8 seconds. Sorry lang. Hindi pala. Hindi pala. Hindi naman ako dyan. Yes. Ay, ako. Hindi, nagbantan kita. Babay pa lang. So ano, Ken Mark baga? Oo, okay. Hindi ako teka nang ibata ko yung Philippines. Nagkita. Ako yan, tulong business na ako kay Robert Bali. Oh, na-42. Ako, 45 po. O, 16 po. Oh, yun ka na. Ano na? Yan. May sila mga sunod ng Kaya mo ba yan?
At ay malaki yung isa na ako. Ano to? Makaligay ito mga gusto na yung O, paano kung eh? Babagay ni Kuya. Inamaan niya si Sasha po. So, Ay, inaman niya. pagod na. May sipaan. May sipaan. O yan, nasa edge ito. Natamaan siya niya sa Sasha po. Pinedit niya. Eh. Kitong ka mo ka mag-ito? Ito pang laro. Hindi lang mga. Ang ka sa ka. Ang ka sa ka. Sakay, nagbadila ako. Kuya, dito na dito na. Oo. Kuya. Ilang mga ito lang gina. Tama. Ano yan? Eh, kung ba din, lumiwang na, pagkukambat kayo. Kawat mo. Kapag ako, sigurado ka. Ay, hindi ko lang nagtamo ka. Alam mo lang. So, Para i-ticket ka ka. Eh. mali. Five Kuya, five lang. Oo. Ako lang may niwan Zero. dito. Dad! At ito. Wait lang. At ano. Galit mo naman, Tay. Alis ka. Kapag ako. Ganda. Pagkakalagas ako. Tay, galit na, Tay. Ha? Ano? Ano naman ako? Tabahan ng paligay. Di ko man nga, di ko pa man gaya Nagsilidis ako. Nagsilidis ako. Dapat baksig Ano? Kasalit. Yan ang helicopter na sa inyo. Ito. Nagsilidis ako. Upaw ang helicopter. Takmaw na ko. Yan o. Walang lalo kayo damit yung taka. Ano ko na pagkada ng Sida, namigay ako. Hindi yung bako yan! Hindi mo ay madami yun na yun. Kahit kita mo, takmaw ka. na. Yan mo. Ito. Sarap ko taas na. Uy! Ayaw mo ganyan. Huwag ka man ng ganyan. Ano mo oras na dyan, boy? Magbili ka. Hindi ka sa pinakapuro. Gagawin mo na ang ikapalit dito.
Ano po kayo yan, ay? Okay, big melon. One. Mga pulgo. Mga po. Ako. Ano mo kumata? Bigay sa'yo mo. Bigay sa'yo mo. Sabon. Ayaw, mag-iyo ka. Wow! Ano yan, bay? Sige, sana mag-ano ko sana. Mag-ano ka. Yung doon, sana. Basta tulungan na. At ano ba sana? Bago man ano, yung mga bago. Okay. May Ano? well, sige. Bakit na ako, mabakit na sa ano? Wala. Iyo ko magpalan. Bakit mo ay sa anak? Up lang sa one. Let's start. Let's start. Sige, nagsipat siya yung pagkakataon. Dahil mo malayo, di ba? Nadawag na dyan. Ano ang nangyayari?
idol. Kailan po ba? Yung sa kaduro si Dave.
Okay. Nawan ko.
Wala.
What point window? Alaba, alaba. Ano ba? Ano ba? Headshot. Hello?
Output sa pre. May iba ka to, ito, Lukay. Yan ba? Yan, may yakas ka yan. Okay yun. Yes. Yes, daw. Balik sa kayo. Alam mo, ang namulagpit na lang. Ito na lang tayo. Action ang labas. Uyaw na. Ay, wala. Auto pa rin ka na. Sorry. Yung dito sa ano ko, bako ba din itong dito? Nasa sako, nasa dito. Hindi ba? Nasa dito. Uy, tayo siya magduluwas. Uy, shit. Marami, laon. Ah. Ilan ka na? Doktor ako. Tapos siya, and said, Ano ulit? doon ay dahil. Di karamihan ko na narasin. Papainin siya na hindi. Doktor ini, coba Wala ka. Pak! Kaya ba? Message mo pa. Ako ikaw mo. Kitang kahon dua. Action ang kita. Buti ba, sunod ito na. Woo! Iyo? Yan naman ito. Pag-late. Iyo, ano ito? Yan pa. Pag-mounty ka naman. Ako. Ako mo, sabi na. Kuwan. Kada pa na ano.
Opo. Kita mo po. That's why. Tama na. Opo. Alis lang. Aksitan. May kaya dito. Kita nga yung dua aksitan kita. Wala akong gabi. Di ko pa yung tinapos, ha? Tama, that's 6. Wala mga chicken, naka-page. Ang dami hindi ka pagbibilan ka, hindi ka na umakita. Pati ka ba? Ako sabi sa to, siya doon. Siya ako.
Nag-teacher ko. Ay, Napanang sige. ano? Yun. Patay pa na ba din?
eh. Gata. Gata sa ginamit.
Example. Mga matira din naman dito yung mga. Hmm. Kapag arid ko umainit ko. Okay. Oo.
Sabaw.
Yo, marinig sa lahat. Ah, sabihin ka pa ito. Diba yung doon, di ba? Yun na yung pera ko. Kaya baka pa, ano, baka ano, yun na. Yun na ba? Yan kayo, ikaw buka kung ano, nilalaki niya ako. Basta yun ang mga dahil sa mga ibigay ka lang. Ibigay ka, tingnan mo naman. Ibigay ka. Buksan mo lang medyo. Ha? Ha?
kami kayo mo nila. Ay, tara na, boy.
Diba, boss? Kung may dala, no? Sabay na to, ganun lang. Yung kulang nga yung kulang. Yung pa na ako. Ako rin nandun ka. Galaxy ko nga. Yung original lang. Kaya na wala tayo. Gerakan dito. Naling mo na gerakan eh. Eh, dito. Ay, dito na tayo. Di ba, kasaya dito ako sa pura. Ay, wala wala wala. Wala. Ay, sige. Ito, alam niyo ng sila yung, bisa, may inabihan ito, di ba? Yes, brother. Kiluwa pala dito yung patay. Pero, may yun ako sa nakakaluta, may nabihan sa dito ng dito. Ang minahal. No?
Dali naman. Rahmat. Mabait ka rin. Oh. Dilio, Isaiah, Balitan ninyo. Sarap. Sarap. No. Sarap na. Monday. No. Mali. Ang mira ito. Ako ito. Puro ka. Tama yun. Hi, Jerome. Ayan. Oo, pag-samon. Ako na ako pag-ungan eh. Gawin ka mga pipit na buwa. Ano, samon. Yan. Unutan mo ha. Piling ka ron? Nailing mo ba sa binagagi? Nung ikaw nakadang tulis, natulog ka tulog. Ano mo yun na Julius? Hindi ka na suwayo.
Yun na, kasi yan, hindi ko alam kung anong problema, kakalilang ata. Baka man sa ano dumaan, pagsabihan na lang yun. May problema ba sa ano, silaan? Agree? Baka man grade, yung sa ano ba kasi yung mga requirements ata? Complete lang. Nagkakaroon dumaan na nung service. Iyo? Kung nabas ko na Ano ba ito? Nagsabihan siya management ka? Pinara sa gabos. Sabi ka nung ano, sumayon kasi Christian ba gani mga kapasa, adi na makasabay, di graduation, may nagpak. May pagsakti eh. Ito mo. Si Christian! Natutulong pa makagraduate siya. Tutugang ko. Oo, ni Marjon. Ay, ni Marjon. Oo, tutugang. Nagbidara sa duman. Ini nga ya, pakukuan nini nga ya, kung may mga kulang nga sa requirements, maki, ano lang. Sumang ko yung sa akin. Hindi na ako masasabi, pero hindi ko lang araw po requirements, pero sa mga makasabay doon sa graduation, sabi ko, ini nga ito na yung makasabay na yan. Sabi mo, ano lang yan, dahil mo lang yung kapanguro, bunok mo lang yung korek, dahil yung kapanguro korek ka, kung dahil mo yung kasabay nga doon. Mga pangalan niya yung natin, ano ba yung doko, makasabay yung mga ating sa, hindi makasabay sa graduation. Na para ang financial management pala, kang gano'n. Ang tawag mo siya. Nakagaro ko sa di makigraduate. Tapos so, kusinta, ang pinakadako yung ano management ba yun? Ano? Magkita kong jadi. Ay, ka parang dumang paano? Napuno na dumang, tapos mga estudyante, tulad dumang na estudyante. Napuno na dumang. Nagpasa sinili sa natin. So, may yung alawaga. Oo. Gusto ko sinili. Ano siguro sininita? Kang kumero, nagkarang sinili si papa niya. Papa nga di nga ako makasabay niya sa sabi ko sa grade. Tapos pag biyernes, doon hindi siya karang. Pag biyernes, diba nagkarang, papa nga ina-apply niya to sa, ano i-apply mo? Ako mo yung balik sa rin, dahil kung daw ginaya ko mo. Sige, i-apply lang ito. Ano yung problema sa kuya nga yan? 200, itong 200 pala. So, binayad, may ng tindahan, 200. Balik ko lang yan eh. Tapos, 200. Dumang sa, pero ma-refund lang siya. Buntay siya rin siya. Siguro, pinaganday dyan ang pinagpulit na ako. Basta, ang pinakamagawa sa may dos. Ang pinagagawa niya. Maaraman yun bago mag-graduation. Maaraman yun. Ano ba magyari kung baka basta na po. Basta sa mga yun, sa mga requirements sa ating kulang. Sabi ko sa matabuhan. Paribo ko na sa likod ko. Sabi ko, marami ko manawaldag man ito ibang kapalistra o ano. Pero marami magyari may siyan. Tapos siya doon siya makakasa siya makakabay. Nagkaasa siya mga magkakay. Basta wala rin sinda, tapos naman ang taro, sinda na namin. Sabay ka ng mag-graduate. Tapos, diba ba na mag-uwag na sige din sa atin niya. Sabi niya, lahat ang may talero niya, sinasikaso nga siya ng sa atin niya. Ang manila naman, subay programa siya. Next week. Tapos naman sa marketing, si Christian, nabasa naman. Tara, si Christian, tara. Kurtin naman pala. Kurtin ang kutaan. Balik sa turtaw niya, makasabay sa turtaw. May nagpak mo siya, dahil naman yung pizza, dahil naman yung sa amin. Dapat ang sama siya, sabay sa pa-asindin ko. Tayo magkakasalaruan. Training yung babakan.
Pag-ulisan mo, pwede siya, wala ko sa iya. Pag-graduate na. Sabi ko sa iya, mas ito ko na magmamahan. Sabi ko, nabuhay ko na. Kasi ang pagkamahalat sa magulang mo sa buhay. Ay, di ako magulang. Yung mga rasang mo sa mga ang kanan niya ka, masyado siyang ngunyan. Binusod siya. Sa amin niya kinama niya, binusod siya. Tapos karamang sa iya. Ano mo kinama mo na, nabalikat sa iyo. Isa. Tapos ako kasi mama niya, kita lang mo. Uang ka ng medek ng ano, ang doktora mo ka pangaya, sabi niya. Check ko. Dahil mo sabi ko, ako mahal lang, yun mo na ito. Kung sabi ko, kaya mo sabi ko. Kung sa'yo na ako, kaya. Alam mo sabi ko, bayo lang ako. Oo, parang kita mo na sabi ko, dura-dura ko na. Kaya kita mo na sabi ko, makabalik sa inyo. Kasi, ay, di man nangyari. Hindi ko nangyari. Ano yung para sa ang pagmasay ko nga na yun? Ano mo? Pagkalaban mo kay ano kay Ako yun, sabi ko, ako ba siya? Kaya kang pagkabalo? O sa'yo maagin ka pa? Kasi yung bawal kumagin ka. Wala sa kaya ko, imbis nga sa bigla akong bado. Ay, hindi nga yung labahan nito. Kasi kaya, dahil na ngayon sabi niya. Sa naman ito eh. Kasi man ako ka. Kasi ko, sino daw kung talagang ano, baka, kasi kung pinag-Germanic niya, yung sukas talaga. Pero baka sa likod, pero mas wala mong clear naman yung gira na sa asa. Thank you. Oo. later na. Ang ginawa ka. Hindi na ano. Naglagi mo na mag-inis sa computer na part of sa Philippines. Dahil, pero sa bilang mga araw. Yes, yes. Magkatawa. Open mind.
Laban niya. Tamang kapiyan. Hoy! D. H. Y. E. H. D. Y. Uy, galing ka na.
Okay na to. Hindi ka magkawasan. Alam mo, parang ganun ka. Hindi ka rin nagtutulog. Mura-mura, wala ito ba? Sa lubid ka ng ano? Sarang eh. Gusto, pag sumiyon, ba't sabi na kung hindi sa amin? At least like this. Wow, kapag tayo malaki. Dati mga kapatid mo. Agad ko. Ang ganda naman. Ay, laki. Taas mo. Ano ko mo? Sarang Ano, kung ano, sinabi. Mga kabalik, oh. Sabi niya, ah, Parang eh. Sukat. yan o. Dito ko drive sa kwarto. Mawala na. Ano? That's the view. Wala. Mojibo. Ilan niya masunod yun. Di maganda. Pero na. Nanayin ka na muna. Pinabigyan lang niya sa dito ng tuloy. Bakit? Pinagyan.
medyo hindi ko na yung pinapagawa. Ito pa, no? Ginawa. Sana yung within hour. Doon mo na ang babo. Pinapil mo. At lalabas na. Ano nga, isa ko, Jay? Alam ka, huwag ang lalaki. Hindi ba alam? Naman si third. Why? W. Why? Eh. Ano mo ka? Punta ako dito mo. Maalit ka, ha? Oo, element ako. Parang ginasa ko ito. Ayun. Ayun pa rin. Yung kumrata ng ano. Philippine, ano ko broccoli ko. Ano, Jay? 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 Ako ano, ang Philippine. Ano yun?
Kaya ako sa ito yung ano, pag-aaral na ako. Walang tutuloy. Ano po? Hindi pa. Kaya. Hindi pa lang kayo. Hindi pa lang kayo. Balik ko ba? Oh! Napawan na. Sige, ayos ko kung nagitong ka, master. Natuba na. Grabe, sige. Yung ano, yung motor tapos ano, yung motorcycle. Very good. Ano kaya?
siya, ano, save the flag. Sino ko nga kayo? Ang pangalan. Sino ko nga yun? Hindi mo mag-isip ko ah. Hindi ko kayo sa pagkawa. Kaya nga, oh, sino ko siguro? Wala sa kuhayo. Ito ba? Ang sabi sana, go! Baba ko ang bundok sa nagabo. Siguro, rock na nga yung cellphone mo. Wala, rock na lang. Ano ba ito tayo? Kasi suya, may kasi ako, ibig sabihin ko, timing. Matching talaga.
May yun na kaya hari candidate. Hey, Juan. Juan. Sa daw mga 1 per month of video. Okay. Medyo that po. Voice like eh. Malo. Kerber, si Saki lang. Iya. Ano mapapagay siya yung election CCTV? Mahal ka ba? Okay lang si... Tapos pala kita niya eh. Puta. At nasa to, Jay, ay ito, Jay. Kasi ko, Okay, wala sa kuya, ay stress ka na law. dinaw ko sa imo sususi. Well, so, Dinaw ko sa imo para man nga isa ko. Ako tisigit na dinaw ko sa imo. oh, sa kuya. Dinaw ko sa imo, dinaw ko ito mga sa imo. Ano di ka sa Wala. At may wala man nga isa kuya. Dinaw ko ito sa imo. Pero mo yung pagyari, maguli. Hindi ka maguli, yung pagyari. Di man nga isa kuya. Hindi ka maguli, hindi ka maguli, hindi ka maguli. Ben, ano di ko? Tawan. Ikaw yung stranger sa Germany. Ako,
Pero kaya sinaw.
Maraming tao. Diyan mo. Ano ka naman po, alam mo, okay, puto, matigas, ganun na, eh. Ay, puto, na to. Puto, nakuha, puto. Kung nga, ikaw nag-iibang sa iya. Mahal ito. Ngayon ko lang marabot. Puto sa rabon, wala yun. Anak, di ko nga, hindi ba rin? Hindi daw, ah. Bago, pagkalipan mo dito. Ano doy, may dala ka na doy? May dala ka, Mel? May dala ka pa doy? Ba't hindi naman pwede magkasabay? Saan ka na mo? Ang ganda nito. Yan mo tapos pag ako di kapit sa mundo, ipag-save ka doon. Lalaki. Yung mataba ba kayo tayo sa buti? Okay pa yun sa to. Talagang lang kita, men. Nubo. Ako lang doon. Manok. Latratan. Imay sila, men. Ako nagkatawag na men. Meron to ka. Gasto ka. Oo. Sabi na lang ito. Agad siya magamit. Hindi ko rin ako ako. Dahil sa kanya ang kalagay. Buwangat lang para pa. So ayaw, tinaw na mga ito sa pagkiro. Ano na VIP doy?
Tama ba mo? Kaya mo. Napulap na pagkain. Kinababa ka na. Kaya ka ka baloy? Ayun ko. Sige mo na po. Malapit na lang po tayo. Ano, Jay? Welcome ba? Jay? Lemon, kakol mo ko lang. Drinks. Aking set of drinks. Awal na ako sa'yo. Uy, ano na? Uy, daw na ako ni Kando yun. Day! Day, ano? Ano kayo doon? Ba't kayo, Ali Joy? Awak mo ko. Ano? Ay, ano? Bukang. Pwede ba, men? Ayo! Suporta ko! Ayoko lang pa pala ng ano, tulog. Wala ko ba yung... Sige na. Kaya naman kapito nito. Kapito na yan. Ito pinaka-captain goal. Ano yung captain goal? Yun na. Paano ko na, Loy? Loy. Tingnan sa lantas. Magaling ako si Kapit na ka na mabayad. Kasi shift mo na. Bakit ko ba? Bakit kami ka na iba? Kapit pagbuwa ka mo ulit ka. Ano? Pero pag di ako 28. Ang magano 29. Anong ulit? 28? Ako! Kuya Ken! Yo! Ujak pa sa ujak. O, sipin-sip ako. Nakaunag nila mong permanent. Ginawa ko sa wala ko lang sa ito ko pala. Ito ko pala. Iyan eh. Dapat ako sasagot eh. Medyo namin. Ay, sir, Yunaan. Ang yunaan. Sabi ko, kasi ka din sa dayo. No, hindi mo ginawa. Hindi mo ginamit sa ano pa? Welcome back bagay sumisigal. Next mo. Yan ang talaga. Yung pala sinabi. Ay, puta ka. At si Mali ako ng pistol. Kung yun ang naman na. Palat ko, baka tayo na. Bawal ini daragutuan. Bukan tiba pala ni Ayawa. Parang lang natin sa makashare. may gunting ba? Tatay ko ano daw no, napakulit din talaga kung dito. Ano sabi? Bakit? Ano ko mo? May kulay. May kulay. Oh, kainin. Ako ba marami ito may kilog.
Doon nagsa. Ali din na pagkita di. Ay, sulit yung dunduaw. Para sa ano to Malubog yung kamo dyan na. Nice one. 17. Energy, energy. Ay, kamulay. Hoy, duman ang saro sa may ano. Dua. Two versus two. Saro-saro. Yun eh. Buhay ko ngayon. Oh, popcorn. Oh. Ikaw na doon nakabakman doon. Dalag daw mapalitang balik. Ano ba naman? Ako na lang ang nasalaan ni Pai. Alam mo, sige mo pagdadaan. Saro na mo lang. Yeah. Kamu na mga niyayaw ko. Ay, ganyan tayo pa ko di papal ko. Nakayang ismukan. Oh my God. May ano ka din? Welcome back sa iyo din. Opo. May sikat ka. Marami. Diba? Sabik alpa. Bago ka magkakasigo. Siri kung paano dyan. Tangay. Naka-train. Ano nga naman? Nagpalilan ka. Ah! Ano dyan mo? Hoy! Basta parang, Pila ka sa gado. wala, tawal na doon ako. Na, Ako na mo lang duwa. tawal, diba? Hoy! Ngapa na kami? Ganda na daw! Dapat! Woo! Ang parangayok! Dapat! Ano pa ba ganyan? Ano doon ka daw? Aray! What woman? Tawag ko. Wala naman. Hello? Wala na yung takot. Hindi lang matulog. At dua-dua, sarong magsunod, di ko ba ako at ibigay mo? Ang ayit na yun, pero kang boy, may doon sa tao yung may kisiti, may pagpili pa nung gano'n. Pag kisiti ko lang po. Parpito! Sati paano yung anuras? Nakagit ako sa mga oo nga, dahil gusto ko lang kamo. Ano ba ito? Sige na, sige na. Wala mo. Fuck you. Kaya di ako parang buhay. Fuck you. Sige na, pwede na yun. Fuck you. Umit ka muna. Oh. Ano kung mga pasay Tay mo? mo. Ako na, ako na ko, oy! Tumay, sige. Ano kaya ito na, ito na. Puta ka! Hinapan lang! Ako na pala! Puta ka! Si may bilog kasi. May bilog ka. Please.
Timing mo na ko sa cell drive. Uy, bata pa kayo eh. Nawala ka sa sarili mo. Gigigan! No, gigigan! Mano niya, gigigan! Ay! Ayun na nila, boy! Gigigan! Ano talaga gimmick ka tayo ng gigigan na? Nawa, ano si Jig? Wag na! Woo! Ano? Basta na. Happy day. Ito, kakalalig ako. Lawat number 4. Ay, puta ka naman kung wala tayo account. Sabi na mo. Wala ka mo. Tulog ang mong tawo. Ayaw. Ayaw mo. Please. Ayaw po. Sabi ko parang wala na yun. Please. Ako na kanabayan daw. Yes, punta ka! Ay, sobrang ako. Ay, tatawag ka kamado. Kamado. Pagkakawa ko na. 20 yun. Ikaw! Nakalungkot ako. Ito kung daw. Hindi ba daw? Mag-ismag. You're the sunshine. You're the day. Don't go doon. Sana ay nagigil ako. Kami na lang po ba It's for it's for. Teka lang pag wala akong sayo. Sabi na lang. Pasang ka. Wala pa. Magsala pa yung dalawa. Ay ko! Bawas magsaro ka na! Nagtitiri na sa mga dito. Oh, shira ito! Putak pa sa isip, hindi naman sa tayo sila. It's our turn now! Hindi pa rin ang mga trata ng mga Sayang! Dumain ni Fran! Punta kang flashball ako. Punta ka mo, dawa-dawa ka mo sa lobby. Hoy! Nice one! Isang buwan! Hindi, shitty. Wala. Ay, get ka.
Ano sa mong pinimay? Tarang na may yo! Ayaw na pala! Bakit nandinig mo? Ginadaan mo ko kami. Ay, ay! May TV. Dito, tignan na yung Chico. Kaya ako, chicks. Ay, punta ka naman. Dahil may pino ka, Day. Sila, ang pino mo na. Yan, dito. Oh! Ah! Yan, kasunod mo na kayo dito sa kid. Yan, slow. Luta kang sa dito. Smoking granada! Ano, di ko na din. Ano may tagay? Dito, 55 ang bawas. Oh, photo time! Okay na. Baka dito. Ano yung pinag ka? Mel! Idol mo ako, Mel. Photo time! May kapatid ko ko. Picture, may gadan. Picture mo. Photo time! Ano yun? Sige, picture. Ay! Ang picture kita, Mel. Ano? Teka, teka. Oo, sila magpa-line. Panagyo sa dito sa ako Photo time! Mel, mga picture ko, Mel. Picture mo ang gadan. Puta ka nga! Popcorn. Ay, yung Sige, granada. boom! Lasa! Then I go. Di ka ba was me? You? Picture time! Mel, Buwan ka. Aro! ano Mel? Buwan mo. Ito. Ano number 5? Alam. Ano nasa likod? Ano? Picture rin. Tira na kasi. Hello? Bawas namin. Ayan! mo! Kabis to! Tabi-tabi. Mel, by time! Aray! Tita. Puta daw si Apoy! Ay, hindi ka nakakita mo. Hindi ko ano! Uy, kami! Hindi na ka! Kaya sa kilala mo! Kita ko. Inak na. Ay, utak ka. Ah! Bawas ito ha! Daw pinapambawasan ng sakson. Sige, parang masala mo. Hindi na siya ang over! Ay, sir! Parehas, mag-work na ngayon. Okay ko talaga. Galing mo, Lord. Pero sa kabaligtaran. Tagbo-tero! Ay! Bang bangi. Kapigtas bang pakangating sa batang bang. Patalo na nga yun. Ano ka yan? Ay, ano? Puta mo na. Aliyan!
Wag! Ay! Ang puso! Ito bumay. Bam! Pumasok na! Okay. Don't try, I'm strong. Pasok! Tama na. I under control. Ano ka pa ako? Mamag! Ay, di mo na buhay! Narinig ko sa akin ko! Tayo makan. Ano yung minasip? Ano yung buka? Napako ko kaya mga ayos pa. Kailan ko tumon? Dali mo na. Bawas. Ayos ka. Balikan ako, balik! Turis lang! Bawas na na! Ang turis lang! Bawas na ako! Alas ko sa buhay! Tres! Tayo makan. Walang disis pa. Buhay nito buo. Buhay ko! Wala na ako! Gano'n lang kita po! Ano ko na ito para open so paglaban kung dahil ito kung dahil sa gulo kaya tinuro ni CJ tinuro ni CJ tinuro ko ito may sabay ko lang Uli ko na nagturo. Sige, Stepera, sige, panigang ko mga bubo. Sansi. Sige na. Like ko naman. Nakita ko na sa ngayon. Ano mo gagawin? Di ba, may balik na mabaga. I sing. Ready! Water! Nakakawat ko naman yung Waate. Bati mga alin ng ibang bansa, ini taga Manila, taga Egypt. Taga sa China, Kusmel. Sana mo kanibay na kami. Ito din ako palit. Sana mo lang. Sana ako palit. Patalit na ako. Di mo gusto yung tig-apple mo? Di mo gusto yung yung shot na yan. Ito. Kapatol. Gini na! Gusto nga yun! Bawal darang Saro. Bawal kayo darang gusto! Madali kaya ka mga Kami serious, Ron. It's party time! Uy, nasa taas! Ayun pa! Teknikal! Mahina kayo! Don't try, I am strong. Babae may adult. May tabo ko sa gusto na ako ng ice cream! Gusto mo ice cream ka ba? Yung hayop? Today tonight, go.
mga bakay, hindi tayo. Una ko lang buhatin ako. Dominator. Jumit ka ba? Paborito ko ba yung Titan? Titan. Yo, wag. Kasi taas! Sabi ko! Mga kapigil na mga bobo! Parang shoot na sa mga gago. Ano? Mga takot ka mo! Pwede, mga bubo lang kayo! Unay na kayo! Bubo ito! Sabay yun. Wala ka! Wow! Alak ka kasi! Ito ko yung ano ba na ito? Wala ito. Wala ito. Yan. Ako pa ako matakot sa rin yung boss. Siguro ito, may ko kayo sa tulong. One, zero. Ayok lang. 2-0. Bubo naman ito. Bubo naman. Don't try, I am strong. Yeah. Iya. Ako ano ito. Gago po. Tingin ka to? Bawat. Wala. Sasa. Wala ko ho. Sana nagdastas. Woo! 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 Putangin na mo. Putangin na mo, putangin na mo, yo. Putangin na mo, putangin na mo. Paggamit na rin ako. Hindi ang mga kalaban, mahina lang, mga gago. Abutan natin ang mga putang ng Jeffrey. Andiyan pa, tayo ang may tago. Dapat may tago. Puta ka! Puta ka! Action ka! Puta mo ito! Puta ka! Puta mo! Friend kong gong! Kabuhan! Ayun na! Alam ako. Pare. Napaka-addict ko ba? Pag nabatagan mo na ako. Yun na. Sabay ka nga ito dyan. Ay, garo mo! Yan, di ba? Matunggot ka! Ulan! Wah! Sobrang At sabay ka kasi mga may pinapasan yung mga papansin. Yan! Maraming sanji. Maraming sanji. Maraming sanji. Diba dito? Ano yung piki? Naklang yaw na. Ano Huwag ka dami? talaga, May. Yan talaga. Ulan na ako din. Ay! Ay, Oh, ano dito? Saan mo na, Jay? Jay, saan mo na, Jay? Ang kamaka, Jay. Ayaw. Pihirapan ito? Piling ko. Siyo. Ikaw na. Iba kayo na. Ikaw na mahal yun. Mag-seven na ka na. Dahil na, tapos matibay ako. Parang gusto mo, natapulit ka na daw. Oo, magapit na What mga yan? Huwag na daw. Oh, kita kaya nga eh. Thank you, Vito. Oh, Ano yun? Para ito na yung sport ko. May pinto ito, may pinto. Tama siya agad pupunta ko. Ano yung pinto? di ba, diba? Ang bata. Oh, kayo. Sumina sa taas. Tapos ang bala. Oo, nasa taas na ako. Pinili na ano.
Maabang ng putang ina mo. Ikaw rin, napakagago mo. Napakabuto mo. Huwag kang maipansin na. Paano rin ginabay ko? Ay, puta niya ako nakakapicture. Kapicture dapat ito. Pagpapicture pa sa pagpapicture. Dahil mga sumita. Guys, picture kita binigay ko na. Ay, Dul. Ito sa ito. Yay! Ito ka na nga, tinatid ko pang dada. Di ko binigay. Yay! Nasa mood na ako. Woo! Balat! Taktak! Wala na, bilasan mo. Sabo ka? Akan si G. Ano ka na kayo? Alam mo sila. Sige lang. Buburan na naglapas ni Kaluyun. Orange lang. Look at that, bro. Yan, pa lang kasi sumunod. Ron, may tugang umilong. Sa kamay, kasi kung kamay, kaya pa. Oh, may matagot ko. Orange lang, bro. Para sa iba, parang si Lo, sabay diba si, ano dito, sabay ilaw mo si, si Nash. Dumaan. Ay, palit na si Camilo. Oh, utak ka. Wala mo. Orange lang. Tapos na. Langit na ito. Sa lupa. Patay! Photocopy! Book! Sa langit may bundok. Sa Ah, magtatagpo! bundok ang may bato. Ayan! Bato ka mo lang ito! Ang kalbo! Si Jay, si Papa ko! May bubog. Ang magamit na naman ako! Too small. Hey! Pag nakita ko, video kita, may phone! Ah. Yan pa ako number 4. Too small. Picture mo siya, si May. Picture sa din mo rin. Yan nakatapon sa trash. Kung saan ka? Trash. Kung sino Slower. Slower. Ay, kain niya. May pang pala yun. Hoy, si Jordan po. Uy, si Tagbo! Uy, ito. Ano ka niyo kita? Natalis na daw ako, ma. Maano na ako, Si ma. Jordan po! Ano mga gano? Stay ko po lang mga kamay yun. Oo. Tadahin mo, kaya! Ala ka kadli. Ala! Makasulit ka na!
hangin. Naputol. Oh, mga nagkilig-lig. Na, ano, isang lahat, isang lahat. Nangyari mo na. Ano lang? Nangin niya na. Nangin niya na. Nasara ako. Lagi ko na anong mili. Sa ano, out naman. Okay man. At naman sakto, out naman sa tray. Ano niya, papailaw din? Okay na? Ba, oo. Ayaw mo mag-go. Ito na yung piso chip. Yeah. Open chat to. Siya, Pera, auto mo. Okay na. Ako'y napisaw. Babalak. Buong mo na ganito. Bayad ko siya, piso siya. Sarap, diba? Pwede mo mo, diba? Rema, Hindi ako. hindi ko matigano. Parang hindi ko kumita sa sa Robulo. Mag-quiz. Tapos, hindi naman ako. Balik na naman ako. Yung 2 minutes. Piso na yan. Mag-dos. So, balik na naman ako. Siyempre, ano na naman ako, quiz. Naglilig pa din. Alam mo, yung mga may bukar. Diba? Hindi na may bukar buhay na ito. Ano bang masuk ko? Siyempre, may at kabate niya, makusugo niyo sa ano. Okay. Hindi ko inaasahan. Ako itong bagay ko naman. Oo, makusugo niyo sa kanila na. Hindi, ano pa. Tapos talaga yung kapag ka talaga talaga. Hindi ka din mga kapatid. Eh, natin mo na. Ako uma. Sa'yo na din. Makaligagawa. Ay, mapabakor. Ano mo ba ako kugin? Yan mo kugin ako. Kapon. Okay, naman. Walang pabayan. Ay, hindi. Lang nga. Ano ang kabuto na? Nakailaw. Diba? Ang kaya kadali. Ang kaya madaling Pero magalaw. si Aldoy, Ano ko yan, Louie? Hindi ko na yan, Louie. hindi siya kaya. Ito ka magad. Lumabok. Dami ko magad. Hindi mo mo kayo. Hindi ba yung ay na ba? Parang po hindi mo may kasi yan may ganito.
Easy. If asa na, so ulit ka sigwit na din sa nabaya. Size mo sa nabawa. Duwag ka to. Niyakin mo. Oo. Tuloy. Bigyan mo ko. Kulitin ko. Ito ano din. Sina. Mo ano mang hilang na yun yan. Ha? Ngayon, pag nakakuha, pag nakaano kayo, pag nakakaw kayo, makulit ko mag-aral kayo kung ano. Kasi ito mga ano, kasi ito mga ano, Ako malaki ko yung hilang na yun yan. Ano ibig at iniwan. Yo. At may iba yan. Yun, si, ay. Umibig at iniwan. Ibo, umibig at iniwan. Ano man sila nilang ano mga mga Ano? Dua kami. Yung talaga. Okay, okay. Sige tama ko. Open ba? Iyo ba? Wala ka. Wala ka. Oo. Abangan 5. Masarap yung panganay duman. Magaling ba naman ako nung Wala ka. okay na lang tayo para mag-ipon. Okay, sabihin mo, open. Sabihin mo. Yung kay Redali pa, wala ka sila.
Ewa, pare. Bukod ka. Ah, dugo. Like father, like son talaga. Profit pa. Meron din malalagyan sa ano, masarap yung susunod. Yung masasawalan malalagyan. Yung masarap lagyan mga lugar. Ito! Ano di man sana? Dawa nga ni di account kung di man maubin. Maupin yan. Ito na. Hindi yan ako yan. Ako dyan. Ano ka sa kanil? Ako ito sa ano? Ako yung pinalitan ko. Password ko ay na-open na. Hindi ko dati niya. Puro pinakaibig. Nagulay nga ako ni Giroto ka na. Hindi magiling at pa ko matulog. Unang walker, di ko naraman nga ang pas... Ano nga degree? Yeah. Pagkama, gibigan. Bakit ang pasal pamatay? Bakit yung Magandang kayo. Ayaw nila yung mga ganun. Basta ito. Ano? No! Yung ka! Nagbubawa ano? Wala, nagbobo, di ba? Kapitan ka doon. Bawal mo. Wala ka nagpabuti. Hindi, ako lang. Diyan ako ba sa ano? Si ano? Yan ako sa ano. Kung ganyan ka na wala ka lagi ang matagpig. Oo. Ilan ka na? Age, hindi naman nasabi niya na sa space ko. Ano yan? Umay ko ako nila. Ano? Pera ka. Pera ka. bakit say? Ako may 44. Wala piso. Okay, ano kayo nagsabihin? Ang pitong ka. Wala, kulagin. Kulagin. Kung ano ba niya, kung ano niya. Yay, ayaw, yay. Or sa'yo,
Para ano ko si mama niya para chat. Hindi mo na padali. Ron. Sige daw, ano daw? Send mo din sa ano ko. Wala ko sa kanya sige para chat ako si mama mo. Kilabi. Ikaw, papa. Ano ko? Wala akong papel. Ginagawa ko na. Yeah. Oy, chat. Huwag mong nagkaratsa na muna sa mga ano. Eh, lalo na lang yung mga ano. Daw. Ayun na, sila. Magalang muna. Temo na niyo. Kamusta po sa'yo mo? Kamuk mo. Guys, doing business for Hindi naman dapat rin mama mo, para chat ako na. Kasi reklamo, sige ko na. Ano ako. Guys, doing business with you. Muna naman. Yan o. Wait, siya, dapat pa po na pinayot. Nagkuha si kuya mo, Demon. Ano? Wala ko. Ano kayo? Pag ano ka, sabi mo, nag-gadget si kuya mo. Mata ako. Inan, Singko. Ta. inan na Wala yung Facebook. Facebook. Ano? Ayun. Alam mo muna pinag Ayun na. Alam mo na sa gayon. Jay! Ayun na. Hindi dapat mapalanda ko. Tama lang kayo. Parang nakaka-online. Wow. Sabi nga, Jay, ako man ano. Jay, pinagsa ko na nagsasayaw. Labi ko parang yung ano mo. Jay, 577, birthday mo. Ano daw? Jay, ikot pala. Jay, iniwan ko lang ako sa'yo na. Kaya, ito pa may nabala. Ito ka ng rubol. Anong level mo na sa'yo? Bakit tayo na po-stage? Sabi niya, ha? Sabi niya, Anong level mo na sa'yo? Yan ang lang. Ha? Stage, ano daw ang level mo na sa'yo? Sige.
Ano? Hindi na lang Jordan. Tapos nag-phone. Ay, siya na po, Doy. Ano bang kalap? Ano ba ka? Ano yung relasyon? Hindi ko na mo yung phone. Oo, nag-upload ko. Ito yun. Ano ko wala naman sa mga. Tara ko na naman. Ay, ginin ko lang, ginin ko. Ikaw ang ginin? Wow, para. Dali ko daw. Dali ko daw. Ignore kaya mo. Maganda isa to. Doy, ganyan Doy, ang mga diskarte Doy para malibre ka. Lambot-lambot ni Doy. Pag-ibo ka na? Pag-ibo ka na dito? Yun na, gabi-gabi din. Uy, doy, sa Sabado, nagsisaga ako ng easy. Uy, sagad ang palit. Diyos ako ng easy. Sagad ang palit. Okay lang Tumaybo kita. ako? Okay lang kita sa ano. Mapalit ka po ba? Sabado, okay lang. Okay lang kita sa bato, ha? Okay lang, magkakalit kita. Gamaya lang. Okay, may mapalain lang kita ko. Tapos kita. Hindi ba tring-tring ako kung magkurang mo papa? Hindi ko ikaw sa pagkira. Dahil ba man, dilis pa mo na. Uy, sagad ang palit. Kung nagdawag, di siya ang parid na magtaong Gabi ba? ba kayo? Hindi mo. May Ba't di libre kayo ka sa kagabanso? Ito ang kagabanso ng ano ba? Ka... Silay kung mga... Tama na, tit. Wala Ang ibo ka na, gagawin mo. Ano, mag-iba ka na dito mo na. Dahil mag-iba ka na mo. Mag-iba ka na. wala naman sa lakas. Ay, Ano ito?
Ganun na yan. They have me inside. And I want to. Ha? Pati grabat ko ang kanta. Hindi na ay ko rito mo kasi. Ang ganda ka to niya. Ha? Hindi ko na kanta ka. Yura mo. Siya ko napansin niya. Siya ko lang pinito na. Ano na. Yan, alis mo. Ini tanya. Yan, ma. Ano ba ito? Okay na. Ano mo? Ibang rate. Ibang rate. 1,100 tapos ang sound. Okay, ibang rate. Hindi 600. Ano mo? Indonesia. Indonesia. Ano mo? Hindi ko no. Saan mo ko di sinigalit mo na mo? Mayroon! Ka! Hindi po.
Bilang Cinderella, tawang-tawa, Ano yun, no? Ako lang na, ano, bibihin, no? Ano yan, luto, luto? Ah, Tulog. Tulog. hindi, nanginat nga tayo. Sus ka mo. Ulog na din. Oo. Bigyan mo na eh. Hindi pa nga, nila mo. Ano yun? Ayun, now dyan, nainat pa. Tawag pa.
Grabe. Wala na. Years old. Oh, kurang na. Last pa nga. Yan. Wala ko na. Sana, madrag mo. Hindi ba naging mas pagkano? Hindi naman ito, ano ka ba? Yes, ba? Kaya ano? Yan na ba nga? Sityo terror? Yan ito? Pinanapin. Naging kapin mo na, no? Mag-okay. Inigo. Huwag na ito nakikita.
Grabe ko ka. Start. Start. Ganda na. Kasi pinto. Siniman sa'yo? Siniman sa'yo? Marang. Ha? Malang. Marang. Malang. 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 Habang mo, Mga siya lang po.
Ano ba? Pero ano yung kita mo? Di ba?
Galing. Tulog mo. Hindi naman ang pira mo. Ano sila? 70. Pira. Pira. Ayun. Para, ay kita tama. Paano pagbawa pa? 70 na talaga. 60? Ayun yun. Wow.
advantage. Ito. Kabayan siya.
Sabi sa ano, wow, may pagkain namin ito. Wow. So, baka dapat. Wala. Makalan mo, ay na nga na.
na to. Patinda po. Yung kubo na talaga na kumano. Ay, pasayo. Tema ang nagaan talagang malayo. Gusto ko talaga. Okay. So, ano talaga? Hindi ko lang ito, Mark. Mark, idalat ko man sa video. Pagkatapos ko, hindi ko naman. Comment pa. Balik naman ako. Mark na. Sabi na naman. Ano, ibigay ko. Mama niya. Yung parang dalago pa. Makan ko na yun. What's that? Wine. Laban. Laban. Bakit nandito doon? What starts with B and ends with L? Ano? What starts with B and ends with L? If you're smart. Ayan. Eh, mali. Dapat iba na ang klase. Go. Sorry. Ito ba? Number 3 nga. Oy.
tulog. Hindi mo na nag-try po. Ako yun na, alam ko na. Balikan ako naman. Kasi, mabalik na. Dalawin din ako. Ilan ba ko kakain? Walang nila. Hindi ko gusto. Oh. Step one, they are over. Step two, Sabi, salam, Umusuka, amukikuro. Utang mo ito, ano sa iyo? Ako sa hayo. Sindawa na lang. Ako mawaraan. Dan mawaraan ako. Ayun ka na yun. Ako nailig ako. Sige daw, Lord. Public ko lang ito. Ano ba ito? Inspire. Parang sniper. Ano? Para dumakit ng baby. So, sinak pa ng baby. Ang sama, bisin. Yun ay ito, yun ay ito.
Iyo ka. Yo, napangan na ito, baka interesan mo ba? Binura yan, kasi sinatamong teacher, binura yan ang may tao. Iya. Sabay yun ang step, ayan o. Ben, diyan ka sana. Wait, talagay na, talagay na kang ano, hindi kasi. What?
lang na baon. Iya, sinasabi ko. Ito ba? Ito na. Nakasakay na ito, ano? Iya. Hanggang nakakabalik. Ay, pag kasi na Kuya, wala ka sa layo. Narinig ko Una, siya. namiss lang nila. Oo, sabay ano. Bakit siya lumayo? Di siya ikaw. Kaswa. Pagpiligan. Pa. Sabay siya. Ah, that's it. Keeping Rayo Kids. You remember it, boy? Ha? Palawan? Napag-inay, no?
Ay, pupunta ko nga yung pirang bala ka na yung sarong kuminama. Ay! Ay! Sige! Putang ang mga parang ay pagpadyaran yun, ikaw makasita. Gusto na nagkaroon niya. Magkalit niya daan. Istoryo mo lang gusto niya. Ganang nalay ka, I don't do it. Ganyan na yung kapero. Kung lisang, tapos po, pangalit mo sa ibang bansa. Yeah. Hello? Yung blue talaga ito yung lalo na pag magkamakwa po iyo pat pag nagkamakwa po yan Uy, stay here, kaya naman. Stay here, uy. Dali. Oh, ready. Ay, kung stay here, ay talaga. Ano ba? Ayun ba? kung pinag-agyan ano pinapula iyo true Dinikas mo ka po. Isus! Wali! Karumbala! Sarap ka. Ang isus ka. Luwag lang ako kumain Netflix. EOB. White noise. At least, Salvate. Yun niya na pinatay. eh, di ko na pinano pinaw eh. Ay, nagkulisay tayo. Matawag di ba? Pati ka ng tutor. Ha? Ay, ako. Ngayon, Matawag ka naman. Pati ka ng tutor naman.
Matanda ba? Pagkapoy nito ng salo ko. Pero 5 pe. Siko. Sobra na wala 5. Pinapil mo kami ng Philippines. Ako kuhan. Ako din ako. Eh, papagunting ko na, matapos na. Lodo mo, kumayos din ako pala. Hindi ka naman papawasin dito. Napakabait. Okay mo naman. Wala mo sa yeah. Ano doon? May pera ka doon. Nakapa-jersey ka na? Nagamat ako pa. Hinalik ka na doon sa listahan. Ayun, sinara mo rin. Ha? Siyempre, hinalik na. Ay. Bunso na. Sabi mo rin. Ikaw. Ako ba din? Yun na nga yung mga chat baga. Gusto kada ano, aram kuman baga. Aram, period, kuman, period. Da, kung yun. Hindi na maya sa pang-apat na ngayong taon. Jersey, jersey, sinti pa ka. Kung related sa prakto o pero pang-apat na brand na lalaki. Ano tawag ka mo? Puro da GP. Sabi ka rin, tinirang ano, mga prestilyo. Bawal ka mag-ibig sa kalooban. Okay, hindi na ako nag-iibig. Puro ka, Yeah. nagtitira ka. Ano ka nga, hindi mo may video. Wala akong lawas. Ay, sabihin, James. Hindi na yung mayo. Putang ina. Bobo, putang ina. Tuwi na rin nga payutulos. Yeah. Pwede. Kapag sabi, pero pang. Sino pa? Pag-i. Pang. Sino pa? Parang mga gamus na apot na dang ginalibig sa same ano da same spot ka. Hindi kami kinakahayop din sa train. Ulit na kayo. Tulog. Ayaw, ba't hindi kami Tulog sa picture ko ngayon. Yung mga ito, hindi lang sana na kamari pang-apat na ngayon taon pa rin sa area. Parang taon sana, apat ng days tinirira mga yun. Puro pa trace, puro pa GD. Dapat sa sa Caloocan North, Kamari, Sudan. Wala po na mag-FX. Magaling po marami manigit pa. Paalam, related sa Practo, pero pang-apat na brand na lalaki. Pang-apat na brand na lalaki.
active ka ba? Putang ina mo yun. Hindi na ko sunod. Oo. Ikaw, Sir Bill. May sinira mo. Sulat yun sa kanya rin. Ang hayop ibang palingon lupa. Pero binibigyan ito ah.
na sa tray. Okay. Yan yun. Yo, alam na. Ano mo? Tapos na ako. Ma! Ito.
tapa. Nahulog ako sa pangit. Hulog. Ya, tadi bos. Wala kayo sila please kasi di mo mag-okay. Uwi mo ito kayo rin. Anong tingin?
Guys, gari, si RJ, eh, Oo. si RJ, Ang may kasi mo kasama.
Lagi na. Kumalab. Ako. Nag-aaga na to. Dahilan mo sana. Hindi na kami talaga. Ano mo na ka? Tayo sa loob. Nasipon ko dyan, men. Number 2,000. Oh, video na lang. Decision. Ay, kayo ba? Ay, ano mo na na? Video, English to Tagalog. Basketball. Ano ang bigat, Nicole? Yun ang utang ano. Sabi nga,
Hello? Hindi nagkakaroon ka kabaan last night. Kaya, Risa dati sa doon, pwede sa mga Risa. Kapag nun, ano po, kabaan. Matulungan si dati, may luwan. Maladigin daw lahat mo, tumayang sumabay. Correct. Oh, mag-ano ka na lang? Ilaw ka na lang ng islang. Amoy yun. Ulit ka ba? Ha? Gusto nila ulit? Ayos ka. Wala bang sir? Wala man! Men, alat men! Alat! Alat! Pwede mo! Call mo na! Sabi niyo, iyo, tatagal. Nila ninginuman ka. Diba nagkaroon-pensa nga? Hindi naman. Ito na, ikrib ako din naman ito. Hindi na ako naman. Hindi na naman na. Yes, yun na nga na eh. Hindi na ako. Yun na, yun na. Hindi na nga yun. Dumalik ka na, tigalan ka na, duman. Hindi ako lang muna madali. Hindi ako lang madali. Lubat lang. Madala ko dyan, ano? Lubat lang. Hindi na, magtulog ka na. Man! Ha? Bigyan mo niyo. Nice one.
sir. Ha. Walang offset bukas. Offside. Nice one. No classes, no. Tulog ka, no? Ha? Tulog ka, no? Bumaba ka lang sa tulog. Parang in-overtake siguro siya dun sa Uy! Pakila sa ulagad mo. Tinatawag pa. Naka-Christmas. Ano daw kasi, apat na GT na lang kami parang hindi namin. Apat na brand na ngayong taon. GT ng Sagana kapatid, ang apat na ngayong taon, parehas na yun. Pag nabagod kayo sa kalooban ng kamay, yan wala dito ng FS. Pag nabagod mo lang yung hindi mo paalam kung rin yung sa mga pero makapat na talaga. Apat na brand.
Meron ka ba ulit? Tequila. Revive. Settle it down. Oo. Tapos sa babae, marami na. Gagawin siya, gagawin.